Kung ang fishball ay made in fish, at chicken balls ay made in chicken, ang squid balls ay made in squid, siya naman ko ang kikiam. Mali. At hindi ko rin alam. So for today's video guys, maghahanap tayo ng videos tungkol sa paggawa ng kikiam. Hello guys, Jepoy pa rin po and welcome to my channel. And for today's video, gagawa tayo ng paborito nating snack o tusok-tusok o turo-turo, which is kikiam. Pero gagayahin natin yung mga napapanood ko sa YouTube. And yung budget friendly ang gagawin natin na kikiam made in sardinas. Okay. So, samahan niyo ako guys at alamin natin ang outcome. Let's go! First step guys, kuha tayo ng bowl. Tapos, lagyan natin ng sardinas. Kahit anong klaseng sardinas. And ako ginamit ko na is yung corn. Pero pwede naman yung sardinas na buo yung loob. Kasi dudurugin pa din naman natin yun. Ako kahit corn na yung ginamit ko, dinurog ko pa rin to kasi namuo-muo siya. So durugin natin to guys ng super fine. Super fine. Ng pinong-pino. And then, after madurog natin, maglalagay na tayo ng isang egg. Large egg. And then, konting halo. And then, mag-add na tayo ng isang tablespoon ng sugar. 1/2 teaspoon ng black pepper ground. Kalahating teaspoon din ng asin. And then, isang sachet ng magic sarap. Ang gagawin pala natin guys ay yung budget-friendly na kikiam. Kasi ako hindi ko rin alam kung saan nga ba talaga made ang kikiam. So, nanood lang ako ng YouTube. Tapos, nakita ko nga to. So, sabi ko, gagawin ko na. Tapos, naglagay pa lang tayo ng 1/3 cup ng carrots para extender din natin. Para merong gulay kahit papaano sa gagawin nating kikiam. So, halu-haluin lang natin to guys hanggang sa mag-incorporate siya. And then in a separate bowl, lalagay tayo ng 1.5 cup ng all-purpose flour and then 1/2 cup ng cornstarch. Tapos paghalu-haluin natin siya. Naglagay din pala ako guys ng 1 tablespoon ng baking powder. Hindi lang nakita sa video. And then ilagay na natin yung wet mixture dito sa ating dry mixture. And then maglagay tayo or mag-add tayo ng 1/3 cup ng tubig. And then halu-haluin natin to. Haluin natin to hanggang sa mag-incorporate na naman today. And then gamitin na natin ng kamay kasi hindi siya kayang haluin ng spatula lang. So gagamitin natin to ng kamay para masahin din natin to. So hanggang sa maging ganito siya, maging dough. And then pag nakita nyo na siguro mga 5 minutes kayo mag-knead nito or magmamasa hanggang sa ma-achieve nyo yung ganitong consistency, dapat para siyang rubber na nanlalaban. Okay na yan. And then set aside natin siya for a few minutes. And then mag-grease na tayo ng ating plato. Lagyan natin ng mantika para hindi naman dumikit yung ating dough. And then magmo-mold na tayo. Sa pagmo-mold nito guys, mag-ano lang ako ng 1 scoop or hindi, 1 tablespoon scoop. 1 scoop of tablespoon. Basta isang tablespoon ng scoop. Huh? Ano daw? Basta isang tablespoon na lang. Tapos i-grease nyo rin yung kamay nyo guys ng mantika para hindi rin dumikit yung ating dough. And then patalibong-talibongin nyo. Paikutin nyo na lang yung dough na 1 scoop sa inyong mga kamay hanggang sa mag-form kayo ng lag. Hanggang sa maubos natin lahat ng dough. And itong kikiam pala guys, ngohiang kung tawagin sa Fujian, China, kung saan siya nag-originate. Made up of ground pork talaga siya and then minced prawn. Tapos may veggies and then sineseason siya ng 5 spice powder. And yung tinitinda sa street ng mga vendors, hindi ko alam kung paano talaga gawin yun. Pero kung titingnan nyo sa nagawa natin, kamukhang-kamukha na talaga siya ng kikiam. Hindi ko lang alam kung ganun din ba yung lasa and texture niya pag kinain at pag niluto na natin. So, tingnan na lang natin. This time guys, magluluto na tayo ng ating sauce. So, sa kawali maglagay tayo ng mantika. And then, painitin natin. And then pagkatapos niyan, maggisa tayo ng bawang. Ano lang, mga 3 cloves of garlic lang guys. And then maglagay na tayo ng 1 medium-sized onion, minced. And then saute natin. And then maglalagay na tayo ng 2 cups ng ating tubig.
Tapos add na tayo guys ng 1/2 teaspoon ng paminta, 1 teaspoon ng asin, and then 1 tablespoon ng toyo. And 1/4 cup ng asukal guys, and then halo-halo. Hanggang sa mag-well combined siya, and then pakuluin natin. Tapos habang pinapakuluan ko siya guys, gumawa na akong slurry. Nag-dissolve ako sa 1 cup ng tubig ng 2 tablespoon ng cornstarch powder, tsaka 1.5 tablespoon na all-purpose flour. And then ito na, ilalagay ko na siya dito, and then mag-add na tayo ng 2 pirasong siling labuyo, and then low heat na to guys, low heat, and then haluin na natin hanggang sa lumapot itong ating sauce. Ganyan yung magiging itsura ng sauce natin. And kung gusto nyo guys ng mas makulay pa yung sauce nyo, mag-add na lang kayo ng at least half tablespoon ng soy sauce. Wag naman madami kasi pangit ang lasa pag masyado ng maalat tapos may tamis. Basta. Actually guys, pangalawang beses ko na tong gumawa ng sauce kasi yung una, kagabi, sinunod ko yung isang recipe ng sauce and napakaalat and then matamis. Matamis na napakaalat talaga. Kaya gumawa ko ng panibago. Ito yung pangalawa. And sana okay to. And magano na pala tayo guys, mag-deep fry na tayo ng ating kikiam. So kung makikita nyo guys, magdo-double in size itong kikiam natin. And itong piniprito ko guys, honestly, second try ko na to. Kasi yung ginawa ko din, kahapon lang din. Yung kung makikita nyo yung sa intro ko, iba yung laki ng kikiam, and then iba din yung kulay ng sauce. So inulit ko kasi nung sinunod ko yung recipe talaga, ang pangit talaga ng lasa. Hindi naman sa pangit ang lasa. Siguro overpower lang siguro yung alat tsaka yung tamis. Basta hindi ko siya nagustuhan, kaya inulit ko siya ngayon, hoping na umayos-ayos na siya kesa kagabi. Kasi ang pangit naman kasi syempre merong gagaya niyan, and paano paggayain din tapos hindi naman pala ganun kasarap. So parang ang mangyayari, parang ako lang din na na-scam. So ayoko mangyari yun. Baka balikan ako tapos ang daming message na pangit na hindi masarap. E di kagagawan ko yun, di ba? Kaya nga, di ba, kung mapapansin nyo, pag nagluluto ako, kahit luto ko, nagbibigay pa rin ako ng negative comment para magkaroon na ng remedyo sa part nyo. Though alam ko naman na iba-iba talaga yung ating panlasa. So this time guys, tulad na natin tong ginawa natin based sa napanood natin sa YouTube na recipe. And ang masasabi ko guys, okay naman siya kung halimbawa pang sarili lang. Pero kung halimbawa pinaplano mo to na gawing negosyo, parang awa mo na, wag mong ituloy. Kasi kung halimbawa nasanay ka sa kikiam talaga, kung hinahanap mo talaga yung soft and chewy, malayo talaga. Pero kung yung parang pwede na, okay din naman siya. Okay naman yung lasa. Pero ako ang nalalasahan ko talaga sa kanya ay parang tinapay na may alat ng konti. Na parang, di ba tinapay matamis? Pero parang tinapay na inalatan. Pero yung sauce talaga, dito talaga ako na proud. Pasok na pasok sa akin yung sauce. Ang sarap niya. Ito yung masasabi ko. Dapat ito na lang yung hinighlight ko Kasi ang sarap ng pagkakagawa ng sauce. Compared sa sauce na ginawa ko kagabi na sobrang talagang alat and then sobrang tamis. Ngayon, yung ginawa ko ngayon na pinakita ko sa video, yun na talaga yung sauce na nakikita nyo ginagamit ko ngayon. And sobrang sarap talaga, nasarapan ako. So, pwede nyo yung gawin to guys. Pwede nyo gawin, pwedeng hindi. Masasabi ko lang, nasa sa inyo pa rin. Kasi tulad nga sabi ko, pagkakaiba talaga tayo ng panlasa. Pero try nyo pa din guys. Basta yung sauce sa akin panalo. So, yun lang guys. Thank you so much. Bye-bye.